Tumalon sa dagat ang mahigit sa 100 pasahero matapos masunog ang kanilang sinasakyang barko. Patungo sana ng Surat-Thani Province ang tourist vessel nang biglang mag-apoy ito. Mga detalye at iba pang malalaking balita, abangan. Magandang gabi. Ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. At para naman sa headlines. Economic target growth ng Pilipinas binabaan ng DBCC. Pag-revoke sa amnestiya ni dating Senador Antonio Trillanes unconstitutional batay sa hatol ng Korte Suprema. Magnitude 6 na lindol tumama sa Japan. Pinay weightlifting Olympian na si Heidelin Diaz bigong makapasok sa Paris Olympics. And shooting ng bagong pelikula na Matrix sinimulan na ayon sa Warner Brothers. Maybe this isn't the story we think it is. Pinababa ng Development Budget Coordination Committee o DBCC ang 2024 growth target ng Pilipinas sa 6 to 7% mula sa orihinal na 6.5 to 7.5%. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, naasahan din na pasok ang inflation sa target ng bansa sa taong ito hanggang 2028. These growth targets will sustain the country's position as one of the fastest growing emerging economies in the Asia-Pacific region. Moreover, at this pace of growth, we are still on track to achieving or to reducing poverty incidence from 18% in 2021 to single-digit level in 2028. Tiniyak ng kalihim na ang pagbaba ng growth target ay walang magiging epekto sa mga mamamayan. Nilinaw naman ng opisyal na walang kaugnayan ng 15 trillion pesos na utang ng Pilipinas sa GDP growth rate adjustment. Samantala, sinabi ng DBCC na sisikapin itong mapanatili ang mataas na paglago ng ekonomiya ng Pilipinas, gayon din ang pag-aanin ang epekto ng mataas na inflation sa bansa. Plano naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gamitin ang isang comprehensive at holistic na pamamaraan para tugunan ang matinding problema ng trapiko sa bansa. Ayon kay National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan, nagkaroon ng mahabang talakayan ang Pangulo Marcos at ang kanyang gabinete tungkol sa trapiko kagabi. Hiniling ng Pangulo sa kanyang gabinete na magsumite ng mga rekomendasyon kung papaano mababawasan ang mga suliranin ng mga pasahero at kung paano aayusin at i-configure ang kanilang mga tanggapan. Sinabi pa ni Balisacan na naghahanap ang Pangulo ng isang organisadong solusyon para mapabuti ang pampublikong sistema ng transportation sa bansa. Sa kasalukuyan, ang pamahalaan ay nagpapatupad ng North-South Commuter Railway, isang 147-kilometer linya ng riles na nag-uugnay ng Metro Manila sa mga lalawigan ng Bulacan, Pampanga at Laguna. Dagdag pa rito ay ang Central Luzon Expressway na nag-uugnay naman ng North Luzon Expressway sa Subic-Clark Expressway. Kabilang din sa mga plano ang iba pang proyektong riles at subway upang mapabuti ang sistema ng transportation sa Pilipinas. Nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang dalawang proklamasyon para sa pagbuo ng Special Economic Zones sa Pasig City at Tanza, Cavite. Ang Proclamations 512 at 513 ay nilagdaan ni PBBM nitong April 1, 2024 na nais sa publiko kahapon. Sa ilalim ng Proclamation 512, inilaan ng Pangulo ang 9 na parte ng lupa na may sukat na 123,837 square meters sa Ugong, Pasig City bilang Information Technology Park na matatagpuan sa panulukan ng E. Rodriguez Jr. Avenue at tatawaging Arcovia City. Habang nakasaad naman sa Proclamation 513 ang paglalaan
ang 6 na bahagi ng lupain na may lawak na 40.4 hectares sa Barangay Calibuyo, Tanzac, Cavite para pagtayuan ng MetroCast Industrial Estates Special Economic Zone. Ayon sa batas, ang Special Economic Zones ay mga piling lugar na highly developed at may potensyal na maging agro-industrial, industrial tourist o recreational, commercial banking, investment at financial centers. Ang Special Economic Zone Act ay ipinatupad upang itaguyod ang paglago ng ekonomiya sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng mga eco-zone sa buong bansa. Ito ay nagbibigay ng mga insentibo sa fiscal at non-fiscal sa mga rehistradong negosyong nasa mga eco-zone. Samantala, naglabas ng 5.83 billion pesos ang Department of Budget and Management o DBM para sa pagtatayo ng 1,834 na mga bagong silid-aralan sa buong Pilipinas. Ipinatupad ito matapos aprubahan ni Budget Secretary Amena Pangandaman ang Special Allotment Release Order para sa nasabing pondo noong March 18. Layunin nitong suportahan ang unang batch ng Basic Education Facilities Fund ng Department of Education. Kabilang sa mga saklaw nito ang pagpapatayo ng mga silid-aralan at gusali para sa mga workshops, pagpapalit sa mga lumang istruktura, pagbibigay ng mga kagamitan, rehabilitation ng mga silid-aralan at iba pa. Ang ibang bahagi ng pondo ay gagamitin sa konstruksyon, pagpapalit at pagtatapos ng mga gusali para sa kindergarten, elementary, secondary at mga laboratoryong pangteknikal na vocational. Papalo sa 41 hanggang 42 degrees Celsius ang heat index sa Metro Manila hanggang bukas ayon sa Pag-asa. Ito ay bungsod ng bridge ng high pressure area at mga ihip ng hanging easterly sa bansa. Paliwanag ng Pag-asa, ang pinagsamang epekto ng dalawang weather systems ay nagdadala ng maalinsangang panahon sa buong bansa. Batay sa advisory ng Pag-asa, kaninang umaga ay pwedeng umabot ang temperatura sa Metro Manila ng hanggang 34 degrees Celsius, ngunit asahan na mas tataas pa ang heat index. Samantala, pwedeng tuluyang pumalo sa 42 degrees ang heat index sa National Capital Region bukas. Nasabat naman ng mga tauhan ng Bureau of Customs o BOC ang halos 15 million pesos na halaga ng illegal na droga sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Ayon sa BOC, dumaan ang illegal na droga sa Central Mail Exchange Center nang dumating ang shipment noong January 19 mula sa Wilmington, California, USA. Idineklara ang mga ito bilang mga kagamitan sa hardware, subalit nabuksan, natuklasan ang 2,452 grams ng cocaine na nakatago pa sa loob ng mga itim na bolts. Tinukoy din sa Central Mail Exchange Center ang 6 na parcel na idineklarang mga personal na kagamitan. Subalit, nakapaloob dito ang 1,307 grams ng marijuana naman na nagkakahalaga ng 1.829 million pesos. Inihahanda na ang mga kaso laban sa mga consignees ng mga parcels dahil sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act at Customs Modernization and Tariff Act. Nagpasya ang Korte Suprema na hindi maaaring bawiin ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ang isang amnestiya nang walang pagsang-ayon ng Kongreso. Noong 2018, binawi ni Duterte ang amnestiya ng dating senador na si Antonio Trillanes IV sa pamamagitan ng proklamasyon bilang 572 na nagbalik ng mga kaso ng rebelyon laban sa kanya para sa 2003 Oakwood Mutiny at 2007 Manila Peninsula Siege. Gayunpaman, idineklara ng Supreme Court na labag sa konstitusyon ang proklamasyon ni Duterte at pinagtibay nilang bisa ng amnestiya ng dating senador. Binigyang diin rin ng Supreme Court ang kahalagahan ng Bill of Rights at inulit na ang pamahalaan ni sino man sa mga opisyal nito, kabilang na ang Pangulo, ay mas mataas sa batas. Pinuri ng Department of Justice ang pagsentensya sa Australian na si Ronald Cole para sa panggagahasa ng isang Pilipina noong taong 2013. Hinatulan ng Regional Trial Court na Malolos, Bulacan si Cole ng reklusyon perpetua at iniutos sa kanya na magbayad ng 225,000 pesos para sa damages. Nagsabi ang biktima na dinroga at ilang beses siyang inabuso sexually ng nasabing Australian. Sa kabila ng pagtanggi ni Cole, natuklasan ng korte na ang testimonya ng biktima ay credible at consistent at nagresulta ito sa kanyang pagkasentensya. Pinuri ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla
pamulya ang prosecution team para sa kanilang pagwagi at binigyang diin ang pangangailangan para sa pananagutan, lalo na para sa mga foreign nationals. May mga karagdagang kaso pa laban kay Cole para sa pangangalakal ng mga menor de edad. Pinag-iisipan na ng pamunuan ng Philippine National Police o PNP ang paggamit ng artificial intelligence bilang pangontra sa krimen sa Pilipinas. Ayon kay PNP Chief General Romel Francisco Marbil, malaki ang maitutulong ng AI sa Pilipinas dahil ginagamit din sa Amerika ang ganitong teknolohiya para mabilis mahanap ang mga kriminal. Tiniyak ni Marbil na makatutulong ito para mapulido ang trabaho ng pambansang pulisya. Dagdag ni Marbil, bahagi ng PNP Smart Policing ang paggamit ng AI. Paglalaanan ng pondo ang programa para ito maisakatuparan alinsunod sa kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos. 14 na bansa ang dadalo bilang mga observers sa 2024 balikatan exercises sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos mula Abril hanggang Mayo. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, sa mga bansang kumpirmadong manonood ay ang Japan, South Korea, India, Canada, United Kingdom, France, Thailand, Singapore, Vietnam, Indonesia, Brunei, Malaysia, Germany at New Zealand. Samantala, hindi kasama ang China bilang observer ngayong balikatan. Sasalihan ang balikatan ng higit sa 16,000 na sundalo, kabilang ang 11,000 na US troops at 5,000 na AFP personnel, gayon din ang Philippine Navy, US Navy at Philippine Coast Guard. Sa unang pagkakataon po, ang mga drill sa 2024 balikatan ay gagawin sa international waters na may distansya na 12 nautical miles mula sa west coast ng Palawan. Pero paliwanag ng AFP, pagsasanay ang layunin ng 2024 balikatan at hindi para palalain ang tensyon sa West Philippine Sea. Susunod, India, inalmahan ang pagpapalit ng China sa mga lugar sa Himalayan border. Japan, niyanig ng lindol. At ano nga ba ang mga dapat isaalang-alang tuwing lindol? Ang iba pang detalye sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by 318 Automart. The Sinibata Video Festival is calling for submission of entries with this year's theme, Friendship in Diversity. If you are a Filipino video content creator for children, on television or online platform, show us your best work for a chance to represent the Philippines at the 4th Southeast Asia Video Festival in Malaysia. Deadline of submission of entries is on June 14, 2024. For inquiries, visit or contact the following. We're having a pre-fabulous conversation this Sunday. If you're on the hunt for building your house, check out our discussion on prefabricated homes as we speak with one of the leaders in that area. Engineer Ruben Quintal Jr., CEO of Top Notch Construction Corporation and Prefab Homes Philippines Corporation, joins us on the discussion about his enterprise journey as well as rethinking how homes are built. Pinakaingatan ko, first is quality talaga. We don't compromise with quality. Pangalawa is yung trust ng client. Medyo mahirap na yung mag-proceed yung project kapag nawala yung tiwala sa iyo ng client. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sunday 25. Sa
Pagpapatuloy ng mga balita ngayong gabi, closer coordination on South China Sea issues. Ganito inilarawan ni United States Deputy Secretary of State Kurt Campbell ang trilateral summit ng Pilipinas, Estados Unidos at Japan na magaganap sa April 11. Inimbitahan ni U.S. President Joe Biden sina President Ferdinand Marcos Jr. at Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa Washington. Nakatakdang pag-usapan doon ng tatlong lider ang kanilang economic relations at mga issue sa Indo-Pacific Asia. Posible ring maging topic ni Marcos, Biden at Kishida ang West Philippine Sea. Nauna nang nabahala ang Estados Unidos sa paggamit ng water cannons ng China laban sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas na tumatawid sa Ayungin Shoal. Ang Ayungin Shoal sa West Philippine Sea ay bahagi ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Pero ayon sa ilang maritime analysts, nais umano ng China na gawing military base ang Ayungin Shoal, kagaya ng ginawa nila sa Panganiban Reef na mariin namang tinututulan ng Pilipinas. Matapos bumisita sa Beijing ni Indonesian President-elect Prabowo Subianto, dumiretso siya sa Tokyo para palakasin ang relasyon ng Indonesia at Japan. Kinausap ni Prabowo si Japanese Prime Minister Fumio Kishida bilang bahagi ng pagpapaigting sa kanilang comprehensive strategic partnership. Ayon sa mga eksperto, ang pagbisita ni Prabowo sa Japan at sa China ay bahagi ng kanyang inisyatibo na makuha ang diplomatic balance sa pagitan ng dalawang bansa. Sa isang pahayag, sinabi ni Japanese Defense Minister Minoru Kihara na nais ng Japan na makasama ang Indonesia sa pagpapanatili ng isang malaya at bukas na Indo-Pacific. Umalma ang India nang palitan ng China ang mga pangalan na mahigit 30 lugar sa northeastern Himalayan state ng Arunachal Pradesh. Pinangalanan ng China na Zangnan ng Arunachal Pradesh, sabay pag-iit na bahagi umano ito ng South Tibet. Tinawag naman ng India na senseless ang renaming ng China at ipinaalala nito sa China na ang Himalayan border state ay bahagi ng India. Nitong nakaraang buwan, tinutulan ng China ang infrastructure projects ng India sa Arunachal Pradesh. Pero ayon sa India, walang basihan ang argumento ng China at may karapatan umano ang gobyerno ng India na magtayo ng mga proyekto sa sarili nitong teritoryo. Sa isang bihirang pagkakataon, nagbabala ang Russia sa France laban sa plano nitong mag-deploy ng mga sundalo sa Ukraine. Sa isang phone call, nag-usap sina Russian Defense Minister Sergei Shoigu at French Defense Minister Sébastien Lecornu. Matatandaan na sinabi ni French President Emmanuel Macron noong February na hindi isinasantabi ng West ang posibleng pagpapadala ng mga sundalo sa Ukraine. Pero sinabi ni Shoigu kay Lecornu na lilikha ng mga problema ang France kung itutuloy nito na mag-deploy ng French military contingent sa Ukraine. Hindi na nagpaliwanag si Shoigu kung anong mga problema ang posibleng mangyari. Binigyang diin na lamang niya kay Lecornu na handa ang Russia para sa pakikipag-usap sa Ukraine. Ipinaliwanag din ito na walang saysay ang nakaplanong round of peace talks sa Geneva kung hindi kasali ang Russia. Sinabi rin ng Russian Defense Minister na maaaring ibatay ang peace negotiations sa draft document na tinatalakay ng Russia at Ukraine sa Istanbul noong March 2022. Nagdeklara ang pamahalaan ng Zimbabwe ng state of emergency bunsod na matinding epekto ng El Nino. Ayon kay Zimbabwe President Emerson Mnangagwa, nangangailangan at mangangailangan sila ng halos $2 billion na tulong para mapakain ang mga nagugutom sa Zimbabwe. Gumagawa na rin ng paraan ng Zimbabwe para maparami ang kanilang ani para sa darating na winter. Halos 2.7 million na taga-Zimbabwe ang apektado po ng matinding tagtuyot at nakararanas ng kagutuman. Ang Zimbabwe ang pangatlong bansa na nagdeklara ng state of emergency dahil sa El Nino, pagkatapos ng Malawi at Zambia. Samantala, pinasok ng mga kawatan ang National Library sa Haiti. Tinangay ng mga ito ang mga gamit at sinira pa ang generator ng gusali. Si Rosel Feria para sa detalye. Ayon sa direktor ng National Library ng Haiti na si D'Angelo Niard, binabantaan ngayon ang kasaysayan ng pangalawa sa pinakamatandang republika ng Western Hemisphere. Ani Niard na pag-alaman niyang ninakaw ng gangs ang gamit sa loob ng institusyon.
Sinira rin ito ang generator ng building. Dagdag ni Niard, nanganganib ngayon ang documentary collections ng bansa na may 200 taon na. Anya ito ay mahalaga upang mapangalagaan ang kasaysayan ng Haiti. Nangangamba si Niard na baka sunugin o sirain ng gangs ang mga pambansang dokumento. Dahil sa kawalan ng gobyerno, nananaig ngayon ang armed group sa kabisera ng Haiti na Port-au-Prince. Hanggang ngayon, nag-aabang ang bansa sa ipinangakong Transitional Authority. Matapos ang ilang araw na paghupa ng kaguluhan, umatake na naman ito sa ilang komunidad sa kabisera. Ang ataking ito sa National Library ay sumunod matapos pasukin at nakawan ng gangs ang Haiti National School of Arts. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Dumarami naman ang mga batang naiipit sa giyera na napagkakaitan ng kaukulang tulong. Ayon po sa United Nations, sinaharang kasi ng ilang gobyerno ang humanitarian aid para sa mga batang ito. Narito ang ulat ni Chantel Santos. Sa pinakahuling ulat ng UN Secretary General ukol sa karapatan ng bata sa gitna ng kaguluhan, may 4,000 kumpirmadong kaso ng pagtatanggi ng tulong sa mga bata mula Gaza hanggang Yemen, Afghanistan at Mali. Ayon sa kinatawan ng UN Chief na si Virginia Gamba, base sa data, masasaksihan sa 2024 ang nakagigimbal na pagdami ng insidente kung saan ipinagkakaitang humanitarian access sa buong mundo. Ani Gamba, ang bilang ng mga insidenteng ito noong 2023 ay nagpakita na ng napakalaking pagtaas mula noong 2019. Anya, ang mga kaso ng pagkakait ng humanitarian access ay may uugnay sa paghihigpit ng galaw ng humanitarian activities, pagharang sa operasyon at diskriminasyon laban sa tumatanggap ng tulong, pag-atake sa mga infrastrukturang sibilyan, pagnanakaw, maling pag-imporma, detensyon, karahasan laban at pagpatay sa humanitarian personnel. Hindi tinukoy ni Gamba kung alin-aling bansa ang babanggitin sa 2024 report. Ngunit kalahati ng mga kaso na nakadetalye sa ulat noong 2023 ay Israeli forces na nagkakait ng tulong sa mga kabataan ng Gaza. Ang ulat na iyon ay bago pa man maganap ang October 7 attack ng Hamas militants sa Israel. Ayon sa UN, hindi makataong restrictions ng Israel ukol sa tulong na pumapasok sana sa Gaza. Kabilang sa 2023 report ang atake ng Russian military laban sa Ukraine. Chantal Santos para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Inakusahan ng Human Rights Watch o HRW ang Colombia at Panama ng kakulangan sa aksyon para protektahan ang libo-libong migranteng papuntang Amerika na tumatawid sa mapapanganib na gubat sa pagitan ng dalawang bansa. Si Kathleen Cruz para sa balita. Noong 2023, higit sa kalahating milyon mga migrante ang naglakas ng loob na tawirin ang Darien Gap. Dito, humarap sila sa mapanganib na ilog, ligaw na hayop at mararahas na criminal gangs na nangingikil, nangingidnap at nang-aabuso sa kanila. Ayon kay HRW America's Director Juanita Gobertu, anuman ang dahilan ng mga migrante at asylum seekers na tumatawid sa Darien Gap, dapat silang bigyan ng seguridad at respeto para sa kanilang mga karapatang pantao. Dagdag ni Gobertu, dapat patindihin ng Colombia at Panama ang aksyon upang maitaguyod at mapangalagaan ang karapatan ng mga migrante at asylum seekers. Sa kabila ng panganib na nanatiling pangunahing pasukan ang Darien Gap ng mga migranteng nais makatungtong sa Estados Unidos. Ayon sa Panama noong 2023, may 500,000 na katao ang tumawid ng gubat. Sa isang mahabang report, sinabi ng HRW na kulang ang estratehiya ng Colombia upang ingatan ang mga tumatawid. Ayon sa ulat, kulang ang presensya ng gobyerno kung kaya't naiiwan ang mga migrante sa kamay ng Gulf Clan. Isa itong drug trafficking cartel na malakas na nagpapaandar sa illegal na migrant business. Samantala, dagdag pa ng ulat, nakapokus naman ang Panama sa paghihigpit at pagmamadali na papuntahin sa Costa Rica
ang mga migrante kesa tugunan ang mga pangangailangan nito at tiyakin ang karapatan nila sa asylum. Kulang din anya ang pag-iimbestiga at pagpaparusa sa mga naggaganap na karahasang sexual at sa mga nawawalang tao. Nananawagan si Gobertus sa ibang mga bansa na tumulong sa Colombia at Panama na maprotektahan ang mga migrante at mabantayan ng husto ang Darien Gap. Kathleen Ga para sa mata ng Agila International, trusted, connected. Dinala na mula sa Gaza patungong Egypt ang mga 16 na foreign aid workers na namatay dahil sa isang Israeli strike nito Martes. Ang nasabing strike ay umani ng pagbatikos mula sa mga lider ng iba't ibang bansa. Si Jeff Sanidad para sa detalye. Isinakay sa mga ambulansya ang 16 na international staff na namatay kasama ang isang Palestinian colleague nila. Ang mga labi ay idinaan sa Rafah crossing patungong Egypt. Ang mga ito ay binigay na sa mga kinatawan ng kani-kanilang mga bansa. Napatay ng Israeli military ang 7 staff ng US-based food charity na World Central Kitchen o WCK. Tinawag ni UN Chief Antonio Guterres na walang konsensya ang pagkamatay ng mga ito. Anya, ito ay hindi maiiwasang resulta dahil sa maling paraan ng labanan. Sinabi ni Israeli Armed Forces Chief Herzi Halevi na ang pangyayari ay isang malaking pagkakamali. Isinisi niya ito sa misidentification. Humingi ng sorry si Halevi sa anyang hindi sinasadyang pagkamatay ng mga manggagawa ng WCK. Nagpahayag naman ng mabilis na investigasyon si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu samantalang humingi naman ng paumanhin si Pangulong Isaac Herzog para sa trahedya. Umani ng galit ang Israel mula sa mga leader ng mga bansa at mga international na ahensya. Ani US President Joe Biden, galit at sakit ang kanyang nararamdaman nang mamatay ang WCK staff. Inakusahan ni Biden ang Israel na kulang ang proteksyon nito sa aid workers na desperadong nagdadala ng tulong sa mga sibilyang biktima ng gyera. Jeff Sanidad para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sino-sino nga ba ang 7 aid workers na nasawi sa pag-atake ng Israel sa Gaza nitong nakaraang Martes? Alamin natin ang ilang impormasyon tungkol sa kanila habang ang marami ay masakit pa rin ang loob sa trahedyang sinapit ng World Central Kitchen staff sa gitna ng laban ng Israel at Hamas. Narito ang mga detalye mula kay Marjorie Quintos. Ang mga 16 na dayuhang aid workers na nasawi sa Gaza ay naibalik na sa kani-kanilang bansa. Ang kaisa-isahang Palestinian sa kanila ay nailibing na sa bayan nitong Rafah. Tinawag silang mga bayani ng World Central Kitchen. Ito si Lalzaomi Francom ng Melbourne, Australia. 5 taon na siyang nagluluto para sa mga taong nasa gitna ng labanan o ng mga disaster. Mula pa sa Morocco nang tamaan ito ng lindol, sa Bahamas matapos ang buhawi, at ang kanyang bansa matapos ang sunog sa kagubatan. Ayon sa kanyang pamilya, namatay ang 43-year-old na si Francom na ginagawa ang mahal niyang gawin. Ito naman si Damian Sobol ng Przemysl, Poland. Nagtrabaho ang 35-year-old na ito sa WCK noong 2022 matapos pasukin ng Russia ang Ukraine. Bago pumagaza, tumulong na rin si Sobol sa mga misyon sa Ukraine. Galing na rin siya sa misyon sa Turkey at Morocco matapos ang lindol na puminsala sa mga ito. Si Jacob Flickinger naman ay isang US-Canadian citizen. Si Flickinger, na kasisimula lamang na tumulong sa Gaza mission nitong Marso, ay may iniwang 1 taong gulang na sanggol. Galing siya sa pagbobolontaryo sa isang NGO sa Mexico. Ito naman si Saifeddin Isam Ayad mula sa Abu Taha, Gaza. Ang 25-year-old Palestinian na si Ayad ay nagtatrabaho bilang driver at interpreter para sa WCK nang mamatay siya sa strike. Inilibing siya kahapon na dinaluhan ng daan-daang libong kababayan niya sa Rafah. Si John Chapman naman ng Britain ay 57 years old. Isa siya sa 3 Briton na namatay sa strike.
Silang tatlo ay bahagi ng WCK security team at mga dating sundalo ng British military. Si Chapman ay dating Special Forces operative, may asawa at tatay sa dalawa nilang anak. Ilang linggo pa lamang siyang nagtatrabaho sa Gaza. Si James Henderson ay galing din sa Britain. Ang 33-year-old na si Henderson ay naglingkod sa British Marines ng 6 na taon. Ang pangatlo sa 3 Briton na nasawi ay si James Kirby ng Southwest England. Dati siyang sniper marksman at rifleman na naglingkod sa British military sa Bosnia at Afghanistan. Ang pagkasawi ng 7 aid workers ay kinagalit ng maraming leader sa iba't ibang bansa. Karamihan ay humihingi ng paliwanag mula sa Israel. Marjorie Quintos para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Niyanig naman ng magnitude 6 na lindol ang Japan. Ang sentro ng lindol ay nasa silangang baybayin ng Honshu Prefecture. Sa pahayag ng Japan Meteorological Agency, tinatayang may lalim na 32 kilometers ang naturang lindol. Kasunod ito ng pagtama ng malakas na magnitude 7.4 na lindol sa Taiwan, kung saan umakyat na sa Siam ang nasawi habang mahigit 1,000 naman ang nasaktan sa insidente. Susunod, pandang si Fubao, iniwang emosyonal ang Korean fans. Heidelin Diaz hindi pasok sa Olympics. At bagong silver surfer pinangalanan na. At iba pang detalye sa pagbabalik yan ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by Robic Builders. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Tumalon sa dagat ang mahigit sa 100 pasahero matapos masunog ang kanilang sinasakyang barko sa Thailand. Patungo sana ng Suratani Province ang tourist vessel nang biglang natigil ang kanilang paglalayag nang mapansin ng ibang pasahero na nangangamoy usok na ang ibang parte ng kanilang barko. Sa loob lamang ng 5 minuto, lumiyab na ang barko kaya agaran silang humingi ng saklolo. Ligtas ang mga pasahero o wala namang naitalang casualty sa nasabing insidente. Ligtas at nasa mabuting lagay na ang isang lalaking nalaglag sa bangin sa Golden Gate National Recreation Area.
Ayon sa Sonoma County Sheriff's Office, natagpuan ng mga rescuers ang lalaki na nakakapit ng mahigpit sa mabatong bahagi ng bangin. Ayon sa local Sheriff's Office, nasa 50 hanggang 60 talampakan ang kinabagsakan ng biktima. Makikita sa video ang pagsagip sa kanya ng mga rescuers na sakay ng chopper. Matagumpay na nailigtas ang lalaki na agara namang isinailalim sa medical evaluation. Sa Amerika naman po, nauuso doon ang anti-diet movement. Batay sa investigasyon ng ilang ahensya sa USA, sama-samang nagsimula ng body-positive social media trends ang ilang malalaking kumpanya. Sa isang report na inilabas ng The Examination at Washington Post, may mga kumpanyang gumagamit ng illegal na strategies para tangkilikin ang mga high-calorie, high-sugar nilang mga produkto sa merkado. Nadiskubre rin na sinusuhulan umano ng ibang mga kumpanya ang ibang mga dietitians at nutritionist influencers na itulak ang kanilang mga produkto sa social media gamit ang hashtag na body positive. Ginagamit ang mga content na ito para hikayatin ang tinatawag na anti-diet community kung saan ang mga kabilang dito ang mga taong naniniwalang ang pag-label na masama para sa kalusugan ang ibang pagkain ay nakakaapekto naman sa kanilang mental health. Sa kabila ng hashtag body positivity ay ang hashtag derail the shame naman ang inimbento ng kumpanyang General Mills. Emosyonal ang dahan-dahang South Korean fans nang magpaalam sa pandang si Fubao. Kailangan na kasing umuwi ni Fubao sa Sichuan province sa China. Ipinadala ni Chinese leader Xi Jinping ang mga magulang ni Fubao na sina Ai Bao at Le Bao noong 2016 sa South Korea. Ang pagpapahiram ni Xi ng panda sa South Korea ay sumisimbolo ng pagkakaibigan ng Seoul at ng Beijing. Si Fubao ang kauna-unahang panda na ipinanganak sa South Korea. Nanatili si Fubao ng 3 taon sa Everland Zoo kung saan maraming South Korean fans ang napamahal na sa kanya. Pero sa ilalim ng Endangered Species Conservation Agreement, kailangang ibalik si Fubao sa China bago ito mag-4 na taong gulang. Hindi naman ikinatuwa ng mga South Korean at maging ng Chinese fans ang treatment ng mga otoridad kay Fubao. Dumating kasi sa Chengdu, China Airport si Fubao na nakakahon at tila product on display. Nakiusap ang mga fans sa Chinese authorities na alagaang mabuti si Fubao. Ayon pa sa kanila, baby pa ang pandang si Fubao kaya sensitibo pa ang pandang ito at madali itong ma-stress. Nagbanta naman ang Pangulo ng Botswana na magpapadala ng 20,000 elepante sa Germany sa gitna ng pagtatalo sa pag-i-import ng mga trophy sa pangangaso. Ang trophy hunting ay ang pangangaso ng mga hunters sa mga wild animals at ang ilang bahagi nito ay nagsisilbing tropeyo para sa mga mangangaso. Ang Germany ay isa sa pinakamalaking importer ng trophies kung kaya't sa simula pa lamang ng taon nang sinabi ng Environment Ministry ng Germany ang posibilidad ng mas mahigpit na mga limitasyon sa pag-import ng mga trophies sa hunting. Ngunit sinabi ng Pangulo ng Botswana na ang pagbabawal sa pag-import ng mga trophies sa hunting ay nagpapahirap lamang sa mga taga-Botswana. Sa kasalukuyan, mainit na usapin ito dahil sinabi na rin ng Pangulo ng Botswana na nag-iingat sila na huwag humantong sa paglaki ng populasyon ng mga elepante at tanging ang hunting ang nakikita nilang solusyon para makontrol ito. Ipinagbawal ng Botswana ang pangangaso o hunting ng tropeyo noong 2014, ngunit inalis ang mga paghihigpit noong 2019 dahil na rin sa pressure mula sa mga lokal na komunidad. Ang Botswana po ngayon ay naglalabas ng taunang quota sa pangangaso. Ang Botswana ay tahanan ng 130,000 elephants, halos 1/3 po yan ng kabuuang populasyon ng mga elepante sa buong mundo. Kinasuhan ng alias Torture King ng Virginia na si Michael McCartney dahil sa paggawa at pagpapakalat ng videos ng animal cruelty.
Si McCartney ay isa sa mga malalaking puwersa sa likod ng pagkokomisyon at pagpapakalat sa internet ng mga violenting videos ng mga unggoy na tinotorture. Namumuno sa mangilan-ngilang grupo online ang 50-year-old na si McCartney kung saan nagbabahagi ang mga miyembro nito ng mga ideya para sa mga videos na kanilang pinagkakakitaan katulad ng pagsunog, pagsugat at paglalagay sa blender ng mga maliliit na hayop. Matapos makakalap ng mga ideya, mga bayad na tao sa Indonesia ang nagsasagawa ng mga violenteng videos. Wow. How old? Mini 1 year. And the other one? Other one about X month. I care mini mini about 7 days until now. I don't know. And what I, I have the 20 more and they are gone. Oh no. When you hit them, Yes. do you like? Yes. I hit if I very angry. I poop in the wall. I don't know why. In my soul, like I saw about 7 days ago. Many almost died twice. She out and I put in there and out again. Oh, that is make me so angry. I put a head and I like a wolf. And blood out in the mouth. That's so good. If you want, we can make a videos together. Tomorrow? Tomorrow maybe. All right, let me see them before I go. Okay. That's many, huh? Yeah. Oh my goodness. Can I take a photo? Video is okay, bro. Cool. Okay, bro. I will call you later and we meet up. Okay. Yeah? Okay, bro. You got this. See you. Inakusahan ng prosecutors ng pangongolekta ng pera para sa mga nasabing video si McCartney. Anila ang ginagawa ni McCartney na sadistang pananakit sa mga unggoy ay torture at murder. Inamin ni McCartney noong nakaraang taon ang kanyang mga gawain sa torture ring. Anya, kaya niyang ipakita sa kung sino man ang gustong manakit sa mga hayop. Tinatawag niya rin ang kanyang sarili bilang king of this demented world. Pinuna ni US President Joe Biden at Senator Bernie Sanders ang pharmaceutical companies at kanilang kinikita. Ayon po kay Biden, 25 ng taon na nila nilalabanan ni Sanders ang Big Pharma at sa wakas ay natalo nila ito. Narito ang mga detalye mula kay Chris Gonzalez. Kapwa pinuna ni President Joe Biden at Senator Bernie Sanders ang mga kumpanya ng gamot at ang malaking kinikita nito mula sa mga pasyente. Kasabay ng pamumuna, ibinida ni Biden ang progreso ng kanyang administrasyon ukol sa pagpapababa ng healthcare costs sa bansa. Ito ay isa sa sandigan ng kanyang 2024 re-election campaign. Ani Biden, 25 taon na nilang nilalabanan ni Sanders ang Big Pharma at sa wakas ay matatalo na nila ito. I'm excited about this. I'm really proud of what we've been able to do. I really am. Bernie and I have been doing this work for a long time. I know we don't look it, but we've been doing it a long time. Bernie and I have something else in common. We both married way above our stations. But at any rate, what we know, we've made historic progress in the last 3 years. Binanggit naman ni Sanders kung gaano kalaki ang kinikita ng mga kumpanya ng gamot. Meanwhile, while we are getting ripped off, 10 top drug companies made over $110 billion in profit last year, and their CEOs make tens and tens of millions of dollars in compensation. Ani Sanders, sa kabila ng tagumpay na ito, marami pa ang dapat gawin. Let us be clear. Despite all that we have accomplished up to now, it is not enough. Much more needs to be done. Chris Gonzalez para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.
Hindi pa man umaabot sa 2 segundo ang laro na uwi sa rambulan ang opening face-off ng larong hockey ang New York Rangers at New Jersey Devils. Naging mainit ang pagsisimula ng laro na nagbigay ng tensyon sa dalawang koponan, partikular na sa pagitan ni Rangers forward Matt Rempe at New Jersey's Curtis McDermott. Si Rempe ay kilalang face puncher ng Rangers at si McDermott naman ay enforcer ng New Jersey. Maaalalang may nauna ng girian ng dalawa mula sa huling pagtutuos ng dalawang team sa Madison Square Garden noong Marso. 4 naman lalaro mula sa bawat koponan ang nakatanggap ng game misconduct, kasama na rin ang kanilang mga coach na muntik na rin magsapakan matapos nilang magsigawan sa sidelines. Lahat naman ng 10 manlalaro ay nakatanggap ng 5-minute fighting penalties. Samantalang tapos na ang Olympic journey ng Tokyo weightlifting gold medalist na si Heidelin Diaz. Ito ay matapos na talunin siya ng kapwa Pinay weightlifter na si Elrin Ando sa 2024 IWF World Cup sa Thailand para tuluyang makapasok sa Paris Olympics. Mayroong kabuuang total lift na 228 kilo si Ando mula sa 100 kilo snatch at 128 naman sa clean and jerk. Habang si Diaz ay may kabuuang 99 kilo sa snatch, subalit hindi na nito nabuhat sa ikalawa at ikatlong attempt ang clean and jerk na magbubuo sana ng kanyang 222 kilo score. Bago kasi ang torneo ay nasa pang-8 pwesto si Diaz sa Olympic qualification ranking, habang si Ando naman ay nasa pang-11 pwesto naman. Si Ando na ang pinakahuling atleta sa bansa na sasabak sa Olympics na makakasama sila EJ Obiena, Carlos Yulo, Alea Finnegan, Yumir Marshall, Nesty Petesio, Ira Villegas at kapwa weightlifters na sina John Ceniza at Rose G. Ramos. Papasok na si Julia Garner sa Marvel Cinematic Universe bilang Silver Surfer na bersyon ni Shelley Bell na inaabang ang pelikulang Fantastic Four. Umani ng parangal si Garner sa Emmys at Golden Globe Awards dahil sa magaling na performance nito sa show na Ozark. Kilala rin si Garner sa kanyang mga role sa shows katulad ng The Americans, Dirty John at Inventing Anna. Ang direktor ng pelikula ay si Matt Shakman kasama sina Josh Friedman, Jeff Kaplan, Ian Springer at Eric Pearson para sa screenplay. Bibida si Garner sa big screen kasama sina Pedro Pascal bilang Reed Richards, Vanessa Kirby bilang Sue Storm, Joseph Quinn bilang Johnny Storm at Yvonne Moss Backrack bilang The Thing. Ang role na Silver Surfer ay ginagampanan ni Doug Jones at pinosesa ni Lawrence Fishburne na bersyon ng Fantastic Four noong 2007. Ang pelikulang Fantastic Four ay magsisimula ng production ngayong taon at nakatakdang maipalabas sa big screen sa July 25, 2025. Magbabalik naman sa big screen ng The Matrix matapos itong i-anunsyo ng Warner Brothers ngayong linggo. Kinumpirma ng American Film Studio na ang screenwriter na si Drew Goddard ang magsusulat at magdidirihe ng buong pelikula, ngunit wala pang anunsyo kung magbabalik ba ang action star na si Keanu Reeves bilang Neo. Ayon sa Warner Brothers President of Production na si Jesse Ehrman, si Goddard mismo ang nagpunta sa Warner Brothers upang ipitch ang ideya ng panibagong Matrix movie. Ito ay matapos ang paglagapak ng unang The Matrix Resurrection noong 2021. Ang Oscar nominee na si Goddard ay tanyag sa kanyang adapted na screenplay na Martian noong 2016. Siya rin ang gumawa ng Daredevil ng Marvel na popular noong 2015 hanggang 2018 sa Netflix. Bukod rito, kilala rin siya sa pagsusulat ng serye na The Good Place, Cloverfield, The Cabin in the Woods at World War Z. Susunod, batang artists nagbigay pugay sa mga biktima ng genocide sa Rwanda. Royal family sa Japan nakiki-Instagram na rin. At abangan po ang iba pa mga istorya pagdating ni Alma Angeles at ng Net25 World News. Ang iba pa mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
Philippines Fisher Mall, Malabon. This coming April 6 na. Alas 3 ng hapon. Makakasama rin namin si Miss Alessandra De Rossi, Kuya Tony Patcaban, Ate Love Anya Bear, and Evoy Marquez. Halina't sama-sama tayong magkantahan, magsayawan, Mag-games at mag-enjoy. May mga inihanda pa kami mga giveaways and prizes para sa inyo. Gina kami! Gina kayo! Tara na, ubanin ninyo, maglipay-lipay, kauban ang Starkada! Gina Beats, mga Starkada! Step together, Sunday 25. Matapos yanigin ng malakas na lindol ang Taiwan ngayong linggo, pinuri ng mga experts ang kahandaan ng Taiwan sa pangarap o pagharap sa mga seismic catastrophe. Mangilan-ngilan sa mga ito ay sinabing mas handa pa ang Taiwan kaysa sa ibang mga parte ng Amerika. 9 na katao ang iniulat na namatay at mahigit 100 pang patuloy na hinahanap ng mga otoridad. Bukod dito, mahigit 1,000 ang iniulat na nasaktan dahil sa lindol. Ngunit kung titignan ang lakas ng 7.4 na lindol, sinabi ng mga seismology experts na naharap ng Taiwan ng maayos ang sakuna. Dahil ito sa epektibong early warning system at modern seismic building codes ng bansa. Malaki rin ang ambag ng pagkasanay ng mga residente sa Taiwan sa madalas na seismic activity sa rehiyon, katulad na lamang ng mapaminsalang Chichi earthquake noong 1999 na nag-udyok sa isla na mag-upgrade ng mga protocols at infrastruktura nito. Sa pinakahuling ulat ng Department of Migrant Workers, 3 OFWs ang nasugatan sa lindol. Ngunit paano nga ba nasusukat ang lakas ng mga lindol dito sa Pilipinas? Ayon sa PHIVOLCS, nasusukat ang lakas ng lindol sa dalawang paraan, ang magnitude at intensity. Ang magnitude ay sukat ng enerhiya ng lindol mula sa focus. Samantalang ang intensity naman ay ang lakas ng lindol na nararamdaman at nakikita ng mga tao sa isang lugar. Nasusukat ang enerhiya ng isang lindol sa pamamagitan ng Richter scale na gumagamit ng Arabic numbers. Ang seismograph naman ay ang instrumentong nagmomonitor at nagtatala ng yanig ng lupa katulad ng seismic waves na nanggagaling sa mga seismic events katulad ng mga lindol at pagbutok ng bulkan. Samantalang intensity naman ay sumusukat sa lakas ng isang lindol. Depende sa epekto nito sa mga tao, hayop, infrastruktura at sa kapaligiran. Ito ay kinakatawan ng Roman numerals. Ang PHIVOLCS ang pangunahing ahensya sa bansa na naglalabas ng mga early warning at signal kung sakali mang matatamaan ang isang lugar ng isang tsunami. Importanteng masukat ang lakas ng mga lindol lalo na sa Pilipinas sapagkat ang mga datos na ito ang nagbibigay kaalaman sa mga seismologists tungkol sa mga sanhi nito. Ito ay nakakatulong din sa paggawa ng mga epektibong plano at risk assessments upang maging handa ang bansa sa sakuna. Gumagamit ang Pilipinas at PHIVOLCS o ng PHIVOLCS Earthquake Intensity Scale o PEIS upang masukat ang lakas ng pagyanig kung sakaling may lindol man. Sa ilalim ng Intensity 1 at 2, mabagal na ugoy ang mga nakabalanse at mga nakasabit na gamit. Ang yanig sa Intensity 3 ay maikukumpara sa maliit na truck na maaaring makapagparamdam ng hilo sa mga tao. Samantala, ang yanig sa Intensity 4 naman o moderately strong ay maikukumpara naman sa pagbagsak ng isang 10-wheeler truck. Sa Intensity 5, strong o intensity 5 na strength, malakas na yayanig ang mga gusali at maaaring malaglag ang mga kagamitan. Sa intensity 6 o very strong naman, maaaring gumalaw ang mga mabibigat na gamit dahil sa yanig at mawawalan na ng balanse ang mga tao sa pagkakatayo. Sa intensity 7 naman na tinatawag na destructive, mahihirapan ng makatayo ang mga tao at maaari nang magbitak ang mga kalsada. Sa ilalim ng intensity 8 o very destructive, marahas na mapipinsala ang mga establishmento at maaaring magkaroon ng fissures at fault ruptures sa lupa. Sa intensity 9 o devastating, hindi na makakatayo ang mga tao at talamak na ang liquefaction at landslides. Sa intensity 10 naman na tinatawag na completely devastating,
stating lahat ng establishmento ay magugunaw na at malakihang landslides at bitak sa lupa ang makikita. Kung magkakaroon man ng lindol, inirekomenda ng PHIVOLCS na sundin ang 3 hakbang sa safety procedure na drop, cover, and hold upang mas maging ligtas ang bawat isa. Mas malaki ang tsansa na maligtas ang isang tao kung gagawin ang drop o pagbaba, cover o ang pagpunta sa matibay na bahagi ng gusali at ang paghawak na maigi dito na tinatawag na hold. Naglabas naman ang PHIVOLCS ng 3 signs na dapat pagtuunan ng pansin kapag may aasahang tsunami. Yan ang shake, drop, and roar. Shake ang yanig ng lupa dahil sa lindol or seismic activity. Drop naman ay ang pagbaba ng sea level at ang roar ay ang ugong na rumaragas ang tubig ng tsunami. Mainam rin ang pagbabahagi ng safety procedures na drop, cover, and hold at shake, drop, and roar sa lahat ng pook, maapaeskwelahan man, trabaho o tahanan para mas mapanatili ang kaligtasan ng bawat isa sa gitna ng mga sakuna. Isa sa dahilan kung bakit nakakaranas ng mas madalas na pagyanig ang Pilipinas at Taiwan ay dahil kabilang ang mga ito sa tinatawag na Pacific Ring of Fire. Ito ay may sukat na 40,000 kilometers at matatagpuan sa karagatang Pasipiko kung saan naroroon ang Pilipinas at Taiwan. Ang Pacific Ring of Fire ay mayroong 452 na bulkan na nagdudulot ng pagyanig ng lupa at mga lindol sa ilalim ng karagatan. Sa iba pang balita, sa nalalapit na paggunita ng ika-30 anibersaryo ng 1994 genocide, isang grupo ng mga batang artist ng Rwanda ang tumutulong para gunitain ang masaklap na sinapit ng nasa 800,000 biktima. Paano? Si May Fanwed Zaragoza para sa detalye. Gamit ang luma at karamihang sira-sira ng litrato, iginuguhit ng mga batang Rwandan artists ang imahe ng mga namatay sa genocide 30 taon na ang nakalipas. Ayon sa mga mangguguhit, na karamihan ay hindi pa ipinanganak noong 1994, binigyan sila ng proyektong ito ng panibagong pananaw. Dagdag dito, ang magkaroon ng pagkakataon na makausap ang ilan sa mga nakaligtas. Ayon sa isang genocide survivor na si Nirahabimana Aliete, sa pamamagitan ng letratong ito, maipapasa niya sa susunod na henerasyon ng kanyang pamilya ang alaala ng kanyang kapatid na namatay noong 1994. Ayon naman sa mangguguhit na si King Ngabo ng Kigali na siyang nakaisip ng inisyatibong ito, marami siyang natutunan matapos silang makaguhit ng halos 450 portraits ng genocide victims. Inimbitahan ni Ngabo ang mga kamag-anak ng biktima na samantalahin ang pagkakataon nito upang i-preserve ang alaala ng kanilang mahal sa buhay na nasawi noong genocide. So we invite people to send their picture for their beloved ones on emails, on social medias, on WhatsApp, and then for those damaged pictures, we bring back here in the studio, and then we put them on the studio and bring it back to life. May Fanwed Zaragoza para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Alam mo, Ricky, nakakalungkot na kahit paanong gawin natin, wala talagang pagkakapantay-pantay sa kulay, di ba, sa itsura ng mga tao. Ngayon, lalo pa, talamakyang ang panghusga base sa kulay. Naku. At lahi ng mga tao. Pero sana talaga with the changing times, lumalawak na rin yung awareness ng mga tao. So kahit saang sulok man na mundo, 'di ba, marami nang interracial na marriages. So we hope, 'di ba, that with time everything will progress as well, even our mentality, because at the end of the day, we are all human after all. Tsaka gamitin natin itong plataforma natin para mag-promote ng pagkakapantay-pantay at pagmamahal kahit ano ka pa man, 'di ba, Ricky? Correct. Tama ka dyan, Nina. At tandaan niyo po, narito lamang kami para maghatid ng balita saan mang dako na mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. At ako naman si Nina Richie Alagaw Flores at ito ang Mata ng Agila International. Para po sa balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Alma. Thank you, Nina and Ricky. Let's dive into the headlines and see what's happening around the world. First up.
A strong 6.0 magnitude earthquake jolted northeastern Japan today. Thankfully, there were no tsunami warnings. Rescue efforts continue in Taiwan following their strongest earthquake in 25 years. Crews are working to reach survivors trapped in tunnels and clear debris. A 12-year-old boy is in custody after a deadly shooting at a Finnish school. The boy reportedly cited bullying as a motive. And cherry blossoms have finally reached full bloom in Tokyo, drawing out crowds eager to celebrate the season's beauty. A strong earthquake measuring 6.0 on the Richter scale jolted northeastern Japan today. There were no tsunami warnings, but we have Lou Omelda's report from Japan with the latest details. Lou. A 6.0 magnitude earthquake struck northeastern Japan around midday Thursday. Thankfully, there were no tsunami warnings issued and no initial reports of damage at the Fukushima Daiichi nuclear power plant. The quake hit at 12:16 p.m. local time and registered a 4 on the Japan Meteorological Agency's 7-point seismic intensity scale in the prefectures of Iwate, Miyagi, and Fukushima. The epicenter was located offshore Fukushima Prefecture, roughly 40 kilometers underground. Authorities report no irregularities at either the Fukushima Daiichi plant damaged in the 2011 disaster or the Fukushima Daini plant located nearby. Bullet train services on the Kohoku Shinkansen line were temporarily suspended following the quake. Meanwhile, the Department of Migrant Workers, or DMW, in the Philippines is monitoring the situation and has activated protocols to ensure the safety of Filipino workers in the affected areas. Both the DMW offices in Tokyo and Osaka stand ready to assist Filipino workers as needed, and will provide updates to the DMW headquarters as the situation unfolds. This earthquake follows a powerful 7.4 magnitude tremor that struck Taiwan's east coast just a day earlier, injuring over 700 people, including 3 Filipinos. For World News, this is Lou Omelda reporting from Japan. Back to you, Alma. Thank you, Lou. Meanwhile, a massive rescue effort is underway in Taiwan after the island nation was struck by its strongest earthquake in 25 years. The 7.4 magnitude quake hit during morning rush hour, leaving at least 9 people dead and nearly 1,000 injured. Take a look. Now, dozens more are still trapped under debris. Dramatic footage captured the moment the earthquake struck the epicenter near the eastern city of Hualien. Saw buildings crumble as the ground violently shook. The damage extends across Taiwan. Dozens more buildings are significantly damaged, requiring careful rescue efforts for even the smallest survivors. Hundreds remain trapped in collapsed mines and on roads blocked by landslides, which have also sealed off tunnels. Taiwan is earthquake prone, but residents are well prepared. Public warnings are issued via TV and cell phone messages, and regular school drills ensure some level of preparedness. While this earthquake isn't as devastating as the last major one, the destruction it caused is significant. In the aftermath of the powerful earthquake in Taiwan, emergency responders are on the scene, racing against time to rescue survivors. Take a look. 里面有57位市民朋友，那除了我们立即疏散以外，受困的民众有3位，最后一个在将近11点57分已经都抢救出来了。那目前只有一个受伤，其他的工厂里面的人都安然无恙。 Sa loob ng 6 na taon ko dito sa Taiwan, nasaksihan ko mismo ang ganitong kalakas na lindol na 7.4 magnitude na sa oras na alas 8 ng umaga nasa company pa kami mismo. Hindi pa kami nakakalabas, ayon, na-experience ko ang sobrang lakas na paglindol. Ang mga kasamahan ko sa trabaho at maging kami
Hindi namin alam kung saan kami susuksok sa mga ilalim ng mga lamesa para may safety lamang namin ang aming mga sarili. Talagang hindi namin makakalimutan ang araw na ito dahil sa buong buhay namin, ngayon pa lamang kami naka-experience ng ganitong paglindol dito sa Taiwan. Meanwhile, relief efforts are focused on Hualien, where the earthquake wreaked havoc. Dozens of buildings teeter on the brink of collapse, bridges and tunnels lie destroyed, and roads are impassable due to rocks and landslides. In the Taroko National Park, known for its scenic beauty, tragedy struck as 3 hikers lost their lives in a rock slide triggered by the earthquake. Rescue teams, aided by drones and helicopters, scour the park for survivors. 38 workers en route to a hotel in the park remain missing, adding to the urgency of the search. Meanwhile, dramatic video released by Taiwan Central Emergency Operations Center on Thursday captured the helicopter rescue of workers trapped in a quarry near Hualien. The harrowing footage underscores the ongoing rescue efforts as the island grapples with the aftermath of the earthquake. More than 300 aftershocks have rattled the region, adding to the anxiety as emergency services search for dozens still missing. Unrelenting efforts to reach the isolated. Crews are working tirelessly to reopen the crucial road into Taroko Gorge, known as the Cross Island Highway, which connects Hualien to Taiwan's west coast. Now, this vital artery remains blocked, isolating hundreds. According to the fire department, a staggering 646 people, primarily hotel guests, in the park are still stranded due to the impassable road. Ever wonder why Taiwan experiences so many earthquakes? The answer lies deep beneath the Earth's surface. Taiwan sits on a geological fault line smorgasbord. 3 major tectonic plates converge here. The Philippine Sea Plate to the east, the Eurasian Plate to the north, and the Sunda Plate to the southwest. Now, this constant pressure and movement create immense stress, which releases as earthquakes. Furthermore, Taiwan is part of the infamous Ring of Fire, a horseshoe-shaped zone around the Pacific Ocean. This fiery ring is responsible for most of the world's earthquakes and volcanic eruptions. Imagine a giant belt of geological activity. That's the Ring of Fire, and Taiwan sits right in its path. The consequences of this location are evident in Taiwan's history. Devastating quakes have struck the island, including the 1999 tremor that tragically took over 24,000 lives. Now, the 2,400 lives, the constant threat of earthquakes is a stark reality for Taiwan's residents. Meanwhile, residents of the northern Philippines can breathe a sigh of relief. Despite Taiwan's recent earthquake, the head of PHIVOX, Dr. Teresito Bacolcol, assures us the tremors won't reach here. Dr. Bacolcol explains that the distance and randomness of earthquakes mean the activity in Taiwan won't impact the Philippines' own fault lines. Let's hear more from him now. He also warned that aftershocks as strong as magnitude 6.4 could hit Taiwan within the next few hours or weeks. Let's listen in. Wala pong koneksyon yung paglindol sa Taiwan sa magiging activity ng ating mga earthquake generators dito sa Pilipinas. So in other words, hindi po gagalaw ang ating mga faults dahil lamang lumindol sa Taiwan. Kung lilindol man dito sa atin, ang dahilan dito ay active ang ating mga faults. We expect na magkakaroon pa ng malalakas na aftershocks sa Taiwan in the next few hours or in the next few weeks. So yung aftershocks usually would be 1 degree lower than the main shock. So yung main shock natin sa Taiwan is mag 7.5. So we would expect aftershocks as much as mag 6.4. And 6.4, that's still considered as a strong earthquake. Meanwhile, during a recent statement, President Marcos Jr. gave assurance to Filipinos living and working in Taiwan that the Philippine government is ready and willing to provide assistance to them. The Department of Migrant Workers is working diligently to ensure the safety of the 159,480 Filipino workers currently residing in Taiwan. President Marcos added that the Philippines stands in solidarity with the people of Taiwan as they cope with the aftermath of the recent
recent earthquake. The DMW has not yet received any reports of injuries or fatalities among Filipino workers. However, DMW Undersecretary and Officer in Charge Hans Leo Cacdac stated that they cannot rule out the possibility of Filipinos being among those affected. And despite this, they remain hopeful that all OFWs in Taiwan remain safe and unharmed. Have you been thinking about upgrading your phone or computer lately? There could be a bump in the road. This recent earthquake in Taiwan, the biggest in 25 years, has experts worried about a potential shortage of electronic devices. Now here's why. As you can see, Taiwan is home to a tech giant called TSMC, a major producer of those tiny chips that power everything from your smartphone to your smart TV. TSMC has indicated that the earthquake's impacts could result in a $60 million hit to its second quarter earnings. Barclays, providing a preliminary assessment, noted that operations were temporarily halted at TSMC and other chip production centers on the island. As a major supplier of chips to companies like Apple and Nvidia, TSMC confirmed the evacuation of some fabrication plants while ensuring that safety systems were functioning normally. While the full impact of the earthquake is still being assessed, there's a chance these disruptions could lead to higher prices and even make it harder to find certain electronics in the coming months. So if you've been eyeing a new gadget, it might be wise to act sooner than later. Coming up after the break, a community in mourning. We'll have the latest details on the tragic school shooting in Finland, where a young boy is in custody and bullying is reported as a possible motive. And a touch of beauty after the difficult news. We'll switch gears and take you to Tokyo, where the iconic cherry blossoms have finally burst into full bloom, bringing a wave of joy to residents and tourists alike. We'll be back. Fisher Mall, Malabon. This coming April 6 na. Alas 3 ng hapon. Makakasama rin namin si Miss Alessandra De Rossi, Kuya Tony Patcaban, Ate Love Anya Bear, and Boy Marquez. Halina't sama-sama tayong magkantahan, magsayawan, Mag-games at mag-enjoy. May mga inihanda pa kami mga giveaways and prizes para sa inyo. Gina kami! Gina kayo! Tara na, ubanin ninyo, maglipay-lipay, kauban ang Starkada. Gina Kids mga Starkada! Step together, Sunday 25. Welcome back. The UN Security Council heard alarming news today. Virginia Gamba, a top UN official on children in conflict, warned that children caught in the crossfire of war are being denied life-saving aid. Ted Chiban of UNICEF emphasized the legal and moral obligation to protect children. Take a look. Data gathered for our forthcoming 2024 report shows we are on target to witness a shocking increase of the incidence of the denial of humanitarian access globally. The blatant disregard for international humanitarian law continues to increase. Some situations involve high levels of arbitrary impediments and/or outright denial of humanitarian access to children, including in situations such as in the occupied Palestinian territory and in Haiti, to name but two. The UN has verified almost 23,000 incidents of denial of humanitarian access, with nearly 15,000 verified over the past 5 years and 3,931 incidents in the last
Secretary General's report a stubbornly high figure. Lack of access to humanitarian services creates greater vulnerabilities and increases other child right violations. Children are the first to suffer and the ones who will carry the longest lasting humanitarian consequences. In the northern Gaza Strip, reports indicate that numerous children have tragically succumbed to malnutrition and dehydration in recent weeks. With half the population facing dire food insecurity, a crisis looms that not only threatens immediate survival, but also jeopardizes long-term growth and development. There is a pressing call for a united effort to monitor and prevent this from happening. Emphasizing the vital role of the international community, urgent action is needed to safeguard the future of the youngest and most vulnerable members of society. Now to Europe, where the North Atlantic Treaty Organization, or NATO, is celebrating a significant milestone. Today marks the 75th anniversary of NATO's founding. Foreign ministers from member states have gathered in Brussels ahead of this important anniversary. And a key focus of their discussions is a long-term plan to support Ukraine. NATO is proposing a $100 billion commitment to Ukraine spread over 5 years. And this may seem like a delayed response, considering the war has been ongoing for over 2 years. However, NATO Secretary General Jens Stoltenberg explains. We must ensure reliable and predictable security assistance to Ukraine for the long haul, so that we rely less on voluntary contributions and more on NATO commitments, less on short-term offers and more on multi-year pledges. Now, NATO's goal is clear: reliable and predictable support for Ukraine. However, challenges exist. Recent U.S. aid promises haven't been approved by Congress, and the potential for a future U.S. administration to cut off aid adds further uncertainty. To address this, NATO wants to create a long-term funding plan, essentially Trump-proofing it. Trump has hinted at cutting off military aid to Ukraine. And one key element is taking over the Rapid Air Mobility Group, or RAM, currently led by the U.S., which channels weapons to Ukraine. NATO wants to lead this lethal weapon supply, raising two important questions. One is funding source. Where will the $100 billion come from? Diplomats say all members. A tragic school shooting in Finland has left a community in mourning. A 12-year-old boy is reported to have shot and killed a classmate and injured two others at the Virtola school near Helsinki on Tuesday. Police say the boy claimed bullying as his motive. I kind of feel like the respect for the people who lost their lives, in particular people who lose it in such an early age. And just came the feeling that maybe one day when I have kids that it might happen to them. And also my sister is about the same age. She doesn't attend the same school, but because she's the same age, so it feels like it could happen to my family or my dear friends or anything like that. At the same time, I'm quite angry what happened, and I'm very sorry and very sad for those kids who are now in hospital, and for that poor kid who died. We are living in happiest country of the world. Everything is saying that shouldn't be happening here, but still it is. Of course, it makes me really wondering how this is possible. Or now, police say the boy had recently transferred to the school. The police also said that their investigation had shown that the suspect had threatened other students on their way to school. Finland has grappled with school bullying. A 2023 study showed an increase in reported incidents. Authorities are investigating how the boy obtained the weapon. Meanwhile, tributes are pouring out. Hundreds of flowers were laid outside the school as flags flew at half-mast across the nation.
The 2 injured remain hospitalized. This isn't the first school shooting in Finland. Tighter gun laws were implemented after incidents in 2007 and 2018. While the immediate focus is on the victims and their families, questions may arise regarding potential further gun control measures. Forget earthly time zones. The race is on to define how we'll tell time on the moon and beyond. In a move that could shape the future of space exploration, the White House has tasked NASA with creating a unified time standard for our celestial neighbors. Imagine explorers from different countries working on the lunar surface without a common reference point. Coordinating missions and ensuring safety could be a logistical nightmare. This is where Coordinated Lunar Time, or LTC, comes in. Think of it as a universal timekeeper for the moon, synchronized with Earth's Coordinated Universal Time, or UTC, but accounting for the subtle differences in how time behaves under the influence of gravity. It's like having a specialized watch that ensures everyone's on the same page, no matter where they are in cislunar space, the region between Earth and the moon. Now, the benefits are multifold: accurate navigation, seamless communication, and a clear picture of what's happening around them. All become crucial for space missions. Plus, LTC can be readily expanded as we venture further into the cosmos. The specifics are still being ironed out, but the approach might resemble our current system. Just like atomic clocks on Earth keep UTC precise, a network of clocks on the moon. In the summer and once in, well, like late winter, it was late. But who knows? Something may happen. So we have to make it every year to make sure I'm here to have a time to enjoy sakura. Elegant dark branches adorned with cascades of pink and white blossoms, known as sakura, painted a magical scene. The moat surrounding the imperial palace overflowed with admirers, some capturing the fleeting beauty with cameras, others simply soaking it in. Sakura season traditionally coincides with the start of Japan's new fiscal year, symbolizing fresh beginnings. The Japan Meteorological Agency, or JMA, declared today, Thursday, as the official day of full bloom for the country's beloved Somei Yoshino cherry blossoms, a 4-day delay compared to Tokyo's average. While the agency attributed the tardiness to colder weather, it also raised concerns about climate change causing earlier blooms in the long run. Last year's sakura season saw the earliest bloom on record, March 14th, shared with 2020 and 2021. Full bloom arrived on March 22nd. And that's all the news for tonight. We covered a lot of ground, from natural disasters to heartbreaking stories and a touch of springtime beauty. We hope you found the information valuable. As always, our thoughts are with those affected by the events we covered tonight. And remember, even amidst challenges, there's always beauty to be found. Make sure to check our website and social media for further updates. Thanks for joining us, and from all of us here at Mata ng Agila International and World News, we wish you a safe and restful night. Good night. The